umpisahan natin doon sa mga umiiyak na DDS. Mga bossing. Magmula kay Maharlika hanggang doon sa mga followers ay iyakan. Grabe, matutulog na lang ako ha, kagabi. Kasi ano yun eh, uh, gabi dito nung hearing eh. Matutulog na lang ako, nag-iiyakan pa doon sa mga, ano nila, sa mga vlog nila, mga kababayan. Binoy, at bato. Binoboykot nila mga kababayan. hello Eh, hey, boykot Binoy. Wala ka namang ginawa dyan sa Senado, sabi ng mga DDS. Nabubwisit po mga kababayan. <laughs> boykot Bato kasi mahina daw po magtanong si Bato, mga bossing. Halos ibigay na nga po lahat yung oras ni Bato doon kay, ano, kay Morales, mga kababayan mahina pa din para sa kanila kay bato eh gusto po yata mga bossing sila na po no yung mga vlogger ng mga DDS ang uh, mag-conduct nung ano nung Senate hearing <laughs> para maitanong eh syempre mga bossing chief amo sir hindi naman po pwedeng magtanong si bato mga kababayan nung lalagpas na although nakikita natin at napapansin natin nakapagka si Morales no yung lumiliko at malayo ang isinasagot Okay lang, hinahayaan niya dalawang minuto, isang minuto yung ano, yung microphone no, kay Morales nang walang katorya-torya at hindi po ano, tugma doon sa pinag-uusapan. Hindi nga pinipigilan ni Batoy. eh. Di po ba? Samantalang ito yung sa Pideya kay um nakakalimutan ko yung apelyido niya. Oh, yung boss ni ano, yung boss ni Morales, mga kababayan. Nasabi niya lang yung kanyang opinion na Sinabi niya lang yung op kanyang opinion dahil siya mismo yung nandoon sa PDEA. Sabi niya, eh, Your Honor, wala po talagang papel na ganyan. Galit si Bato, nakita niyo yun? Kulang na, kulang na lang eh, talagang tuloy-tuloy niyang sigawan eh, mga kababayan. O, tapos, ang komento nitong mga DDS na ito, wag na daw pong bumoto ng taartits mga bossing. Dahil nga daw po kay Binoy. <laughs> Eh, hey, nako, sabi, nagmistulang ang ano lang si Binoy doon. Alalay, tsaka, ano yun? Alalay ni Maricel Soriano. Ganun daw po, mga bose. Gigil nagigil gigil po sila eh. Ano po? Sabi nila, eh, wag na tayo susunod, ano, bumoto ng artista. Ta, sabi ko, tinamaan ng lintek Pag kami na malas nga naman ng isang Philip Salvador, mga bose. <laughs> Sabi ko po sa inyo eh, mga kababayan eh, at hindi lang po ako ang nagsasabi nito. No? Si Binoy po ang magiging refleksyon o ang titignan ng tao, mga kababayan, dito po sa kandidatura ni Philip Salvador, mga bossing. Tiyak po yan. Simula doon sa hearing kay Kibuloy. Ay, wala nga palang nagiging hearing, no? Ah, meron. Simula sa hearing um, ni Kibuloy sa Senado, yung ramdam natin na paglo-lawyer ni Binoy, o oh, papunta naman po dito na wala eh, sabi ko sa sarili ko, si Bongo at si Binoy nandiyan, hindi ito makakaano, hindi ito makakapagsalita. Hindi nila kakayanin yung mga talakayan doon, mga kababayan. Ano po? Ibang klase si Jinggoy, mga bossing. Galit na galit po sila ngayon kay Jinggoy. Eh, siyempre, ano ba naman ang lalabas ngayon sa bibig ng mga DDS vloggers? Di pa? Di po ba? Ang, siyempre, ang lalabas sa bibig ng mga DDS vloggers, madami pong bayaran. Ano? Bayaran si Jinggoy. Bayaran si Binoy. Bayaran si... Pati si Bato daw, bayaran na din. Ano? Bayaran si Jinggoy, si Robin, si Senator Grace po, si Chiz Escudero. Um, sino ba yun? Si... Yung isang si Jay Curioso. Si Curioso, bayaran din daw po yun, mga kababayan. Lahat po, no? Nang magsasalita at hindi po papanig sa kanila, bayaran para sa kanila. <laughs> Sabi ni Jonathan, si Jinggoy, na-convicted. Eh, hindi naman si Jinggoy ang pinag-uusapan dito. Eh. In inahalal siya ngayon ng taong bayan. Eh. Oh. Paano yun? Inihalal ng taong bayan at pinagbigya, uh, pinagbigyan na makapag ano, makapag ulit. Paano 'yun? Hindi naman siya ang usapan dito ngayon. Na corner po kasi ni Jinggoy mga kababayan eh. 'Di ba? Umpisang umpisa pa lang po mga bossing. Umpisang umpisa pa lang po mga bossing. Kala mo eh ano, pinapakuluan na si Morales doon. <laughs> umpisang umpisa pa lang po. Pagpap pinagpapawisan eh. Oh, ang init na ang init na agad ng ulo at ang taas na po agad ng boses ni Morales. Mga kababayan. So paano po 'yan, mga kababayan oh, mga DDS ito? Fair na tanong ito, ha? Kasi sa aming mga sa aming mga government supporters, PBBM supporter at doon po sa mga loyalista, eh panigurado po na hindi na iboboto. No? Si Philip Salvador, mga kababayan. Eh ngayon po, ayan, nagbitaw kayo. Nagbitaw kayo ng salita na hindi na kayo magboboto o hindi na kayo boboto ng artista dahil nga po do sa walang, walaman lang, meron palang lang speech si Binoy. Ang layo, ang layo do sa ano, ang layo do sa pag-uusapan, mga kababayan. oh. eto, tanungan ng totoo. Paano si Ipe Salvador niyo? Eh nako, magagalit sa inyo si Tatay Digong yan. Paano? Ang sabi pa naman ni Philip Salvador, eh, tinuro pa si Tatay Digong. Iaalay ko ang buhay ko. Kay dito, kay Pangulong Duterte, dati Pangulong Duterte. Eh tapos hindi nyo na iboboto. Paano yan? Baka, lang, baka hindi naman po inidoro lang ang puntahan ni Philip Salvador niyan. Ano pa ba? Baka basurahan na talaga. Sabi ni Jonathan, oh, ikaw yata to, Jonathan, Dionisio, pinalitan mo lang yung pang, ano ba, plin. Totoo naman sinabi ni Morales kasi inamin ni Maricel sa kanya ang kondo. O oh, ano, tapos. O oh, inamin niya. Ngayon, ang pag-uusapan dyan at ang question mark niyan, kung kailan binenta, ano, eh kung, mer kung, kung binenta man ng July yan, napaka-ikling napaka, napaka -ikling, uh, panahon na lang yun. Di po ba? At hindi po basta-basta ganun um, kabilis mag ano, mga bossing. Hindi po ganun kabilis magbenta ng condo unit. Mga kababayan, imagine niyo po million 'yan. Kung yung mga simpleng sasakyan no na karag-karag tapos sasabihin po eh, eh, brand new ito. Tapos ibebenta sa merkado, ibebenta do sa followers. <laughs> eh medyo matagal na po ibenta 'yan. What more kung yung condo unit doon sa ano, sa Rockwell. Kasi po ang iniiyak ng mga DDS. O tingnan nyo! Kaya ibinenta ni Maricel Soriano yan kasi ano na, nasa surveillance sa na daw po. Eh, malamang sa alamang po yan mga bossing, chief amo sir. Kung magbebenta po ng ganyan niya, siguro dalawang, dalawang taon, isang taon. O mga, sabihin mo ng anim na buwan ang pinakamabilis niyan. Di ho ba? aalimin, aalamin mo pa o oh, ilang taon pa ba ang natitira dito sa kondo na ito bago buwagin, bago pag-usapan. Kasi po ang mga condo unit, mga kababayan, meron lang pong um, um, panahon yan. Kung si 50, 50 years o isang taon, ganoon. Tapos mag-uusap-usap na po yung mga nakatira doon kung ano po yung plano nila at pakay nila doon sa condo unit. Kung gigibain ba o oh, i-extend pa ng konti. Pero konti na lang po yun. So, mga ganun yung mga pag-uusapan. Di po ba? Di ba sa mga papelis, andun ang pangalan ng kondo. O yun lang, ano na? O, totoo, na kay Maricel Soriano. Eh, dininay naman ni Maricel. Wala daw po siyang alam dyan, mga kababayan. Paano na? <laughs> Umiinit ang ulo nila kay Binoy, mga bossing hindi nga naman daw nagsalita. Umiinit ang ulo nila kay Bongo, mga kababayan. Eh, sabi ko, yung mga pang, yung pangalan ni Bongo oh, do sa bandang Antipolo, kitang-kita mo na po 'yan, mga bossing. 'Di ba? Ang dami na po. Parang ang ano, kung hindi ako kulang na yat kulang na lang yata eh batiin ni Bongo do sa Tipolo kapag birthday mo individual ka. Happy birthday Mark Ramos. Oh, para lang po nandoon yung kanyang picture. <laughs> Tapos sa Senado wala man lang na itanong. Kaya nagagalit nagagalit sa inyo yung mga DDS. Ngayon ang, ang re kanya, si Philip Salvador. Hindi na iboboto si Philip Salvador dahil kay Robin Padilla. Sige, i-boycott nyo na lang, i-boycott yung mga 'yan. <laughs> oh, ano? Sabi ni Liza, marumi daw ang tato. Ano naman? Ano na naman 'yan, Jonathan? Bat ang mo. 'Di ba?